aming teacher ay nandiyan po na aming mga isip upang sa ganun ay hindi po masayang ang aming mga pagpasok. Panginoon, nandiyan po nawa sana na i-bless niyo po yung pang-araw-araw din po namin na pamumuhay upang sa ganun ay nandiyan po na maging matagumpay po ang bawat isa sa amin. Ito lamang po ang aming dalangin sa inyo pong matamis na pangalan. Amen. Amen. Okay, so thank you, Mr. De La Peña, no? That's kahit basic na prayer lang, pwede na yan. Okay? And ang kailangan dyan ay courage to do that particular task that you are asked of. Okay? And likewise, fourth year na kayo, and your profession later on will require you to speak, no? To speak your minds, to conjure, no, whatever na nasa isip nyo. And prayer is similar to that. No? Kung ano yung nasa isip mo, ano nararamdaman mo, you communicate. No? So that's part of your profession later on. And paano kayo magsasucceed niyan? Simple prayer lang, hindi na. Wala tayong courage to do. Diba? Parang paano ka mag-a-apply sa isang magandang kumpanya? Or how are you going to put up your own enterprise or your own your own company if yung mga simple task na to ay you don't have any courage to do. Okay? Sabihin mo, sir, different naman yung prayer sa real life situation. Wrong. No? This particular tasks require you to speak your minds, to communicate well. Kaya this is a skill na somehow kailangan yung i-acquire for you to be able to succeed in life later on. Kasi it's a jungle out there, ika nga, di ba? So, pag hindi mo natutunan yung skill na to, lalamunin ka ng mga tigre at leon sa jungle na lalabasan mo after you graduate. Okay? So, thank you very much. Next time, have the courage, no, to do the prayer. And thank you, Mr. De La Peña, no, for showing your classmates how to do things. Okay, so I have here presenting right now yung course plan ninyo, no, for the ethics. So sa course plan natin, we have the week numbers, we have the topics, no, to be discussed, we have the objectives or the learning outcomes, no, intended for you to acquire, and we have the modality, no, like the synchronous or the schedules of the synchronous and asynchronous discussions natin. Okay, so first of the topic, yun nga ay orientation natin, which was conducted last October 11. Okay, and we had a synchronous discussion last October 15. Actually, there was no discussion talaga happened, or even asynchronously, I didn't presented you anything. Okay? So, kasi ang ating klase ay every Monday and every Friday, no? 1.5 hours kasi ito ay 3 units. Okay, so before I proceed, no, malinaw ba? Naririnig ako ng malinaw? Yes, sir. Thank you very much. Okay, so next of the topics na kailang na i-discuss natin ay the key concepts, no, in ethics. This was presented to you asynchronously. Okay, so I sent you the copy of the first module, which contains the key concepts in ethics, no, like the laws, the moral law, what is moral, what is ethics, no, what are laws, no. So yun yung binasa ninyo, and I gave the topic to you asynchronously because those are things, no, or key concepts na pwede nyo nang basahin and intindihin. Okay? So, but later on, we will process, no, your responses doon sa mga activities na presented doon sa modules. And I would like to remind everyone na yung mga activities sa modules, kailangan yung gawin and isubmit sa akin. Okay? So I will just give you the link, no, sa Google Classroom kung saan yun isa-submit.
and then kung kailan yung deadline ng submission. Okay, so, but basically, hindi yan agad-agad isa-submit. So, you have to really read the module, answer the activities embedded in that particular module, and then you submit it on the inclusive dates na ibibigay ko sa inyo. Okay, so first of the modules nga was submitted, was sent to you, and I of course expected na you already have read the module and somehow answered the activities included in the module. It was given to you asynchronously October 18 and October 22. Okay, so next of the topics which will be discussed today synchronously ay the concept of human person as a human being in context. And today you are going to differentiate what is human and what is person, And aside from our meeting today synchronously, you will be given asynchronous activities, Kasi meron tayong module for this, and I will give you the modules after ng discussion natin for you to have an advanced reading para naman sa asynchronous discussion natin on October 29 ay ma-process ninyo yung mga activities. Okay, so we have Filipino culture and morality. This will be given to you asynchronously. Okay, so next we have we will have the first summative test. This will form as your first quiz, This will be given to you on November 8. And the topics to be covered would be the first 3 topics na ibinigay sa inyo. Ito nga yung key concepts in ethics, the second module, human person as moral being, and the Filipino culture and morality. Okay, so yun yung magiging coverage ng inyong first quiz on November 8. Okay, and next of the topics to be discussed, to be given to you synchronously and asynchronously on November 15 and November 19 respectively is the ontological theory of utilitarianism. So utilitarianism is a theory, one of the theories actually na ginagamit sa pagtuturo ng ethics. Actually madami ito, madaming mga theories ito, but we will focus on utilitarianism. And as we discuss this utilitarianism, we will touch different theories related to ethics. Okay? And of course, we have virtue ethics. Yung virtue ethics na to, ito yung one of the foundations ng ating ESV or yung edukasyon sa pagpapakatao if you remember your elementary and high school subjects, yung edukasyon sa pagpapakatao or good moral and right conduct. Okay, kung naalala niyo yun, ito yung very foundation, yung virtue ethics na yun, aside from personhood. Okay? And this will be given to you asynchronously on November 26 and 22 and 26. And then you will have your second summative test or your second quiz on November 29. And then after that, the following week, you will have your midterm examination. Yung midterms week natin would be on December 6 up to December 11. Okay, so kinuha na natin yung first day kasi alam ko, on the first day, wala pang masyadong examinations na binibigay. Kaya wala pang masyadong mabigat na masyadong re-reviewin. Kaya and since minor subject tayo, so wag na tayo magpakabida-bida. Kaya binigay na natin siya on the first day. Okay, so after the midterm examinations on December 13, we will have the next module, which is entitled Theory of Justice. Okay, this will be given to you synchronously. Magkakaroon tayo ng discussion nito on December 13. And a synchronous discussion will be on December 17. After nyan, ang balik na natin ay December 3 kasi meron tayong Christmas vacation to start on December 20, I think, And mag-i-end yun ng January 2. Okay, so ang balik natin ay January 3. Discuss agad tayo ng basic moral principles. Okay, and after that, summative test agad tayo. Ang coverage ng summative test natin mula dito sa theory of justice, basic moral principles, Dalawang module yung coverage ng summative test natin. And
Next ay yung role of religion, moral issues and challenges, basic case analysis. Yun lang yun after ng fourth summative test tayo, tapos final exams. Okay? So, yun yung mga pag-uusapan natin. And bibilangin natin yung ating mga synchronous discussions. Okay? So, we have 1. Tignan natin 2, 3, 4, we have 5, 6. Okay? So, all in all, we have 6 synchronous discussions. No? Kasi we are tasked, kami as your instructors are tasked to have at least 6 na synchronous discussions sa inyo. So, ang synchronous discussions natin ay spread into what you call this? Yung 6 synchronous discussions natin ay spread all throughout the semester. Okay? And in between, sa ng ating mga asynchronous discussions ay yung ating mga quiz, And I would like to remind everyone na yung inyong grades ay 70% of that will come from your quizzes, and the reflective journals, yung inyong mga activities. Activities from the modules will not be part of the grading system. Hindi na siya part ng inyong class standing, pero that would be part of your formative assessment sa inyong modules para talaga makita namin kung kayo ba ay nagbasa ng modules or natuto ba talaga kayo. So that's part of your formative assessments. And that's not part of the class standing. Ang part ng class standing ay reflective journals and your quizzes. Okay? Bakit nyo pa kailangan gawin yung mga activities sa modules? Without, kung hindi kayo kompleto sa activities ninyo in the modules, you will be marked incomplete. Okay? So, that's an early reminder to all of you, na kapag hindi kayo nagbasa ng modules, ibig sabihin, hindi kayo nagsagot ng inyong, kasi yun yung indication yun yung aking litmus clue, na litmus test ko na kayo ay nagbasa ng modules kapag nagsagot kayo ng mga activities. Okay? So, yeah, without those activities, you will be marked incomplete. Kahit na hindi yun part ng grading system. Anyway, let's proceed now to the topic talaga to be discussed today. As I have said earlier, kayo lahat ay magsasalita, Okay, tama ba ako? 4th year section 2 kayo, di ba? Check. Yes, sir. Yeah, 4th year section 2. Akala ko naligaw ako Anyway, so welcome to ethics, and as I have mentioned earlier, you were given the activity or the module ahead of you for you to read and comprehend. And today, we will not focus on the definitions, definition of ethics. Kasi pag sinabi natin ethics, this is the rightness or the goodness or wrongness of the situation or the activity of the person, And morality speaks also with that definition. Okay, so binasa nyo yung modules, hindi tayo mag-focus sa definition. We will now process wait lang. Okay, so instead, we will process your responses doon sa mga activities na binigay sa inyo. And each one of you will have your own turn to speak today. Okay, or tonight rather. One moment lang. Okay, so to proceed with, let's have first this assessment.
Okay? Oh no, hindi pala pwede. Palakihin natin. Okay, so let's have first this assessment. No? This is just a pre-test. Wala naman itong bearing. This is just to gauge, no, kung ano ba yung alam natin pagdating sa human person and human versus person, no, na definition. Okay, so we have here 10 questions. All you have to do is to mentally, pwede naman mentally or actual na isulat yung sagot nyo. So you just have to write T or true if the statement is true. You have to write F or false if the statement is false. Okay? So, bahala kayo mentally or kailangan yung isulat sa papel para at least magkaroon kayo ng resibo, no? Na tama yung sagot nyo or ganito yung scores niyo. Kasi later on, I will ask you your scores. Okay? Just to assess. Okay, so number 1, human being is having a DNA. True or false? Next, person is being who is part of a moral community. True or false? Next, human acts are activities that we perform without being fully aware or conscious of and not always with the presence of our volition. If you know what volition means, then you know the answer to this. Okay? True or false? Next, moral responsibility is attached, no, to human actions. True or false? Next, so the situation or condition that contributes to the goodness or rightness of the deed is referred to as circumstance. True or false? Okay, another, morality of human activities is determined by the interaction of these 3 factors, which is yung act, intention, and circumstance. True or false? Next, there is no dichotomy. Wala na yung A, no? There is no dichotomy of the concept of human and person. Wala daw dichotomy. Next, the human beings exist in connection to the self, others, the environment, and the absolute. Next, human and person are 2 distinct concepts. True or false? Next, the capability to think, feel, and having free will are the reasons why we are considered as humans. Okay? Done na? Alright, let's process now. Okay, so to check, tignan natin. Okay, so to check, isi-send ko sa inyo yung responses, no? Wait lang. I-chat ko dito sa message sa chat box natin. And then you are to process, no? I-type ninyo yung inyong mga scores. Okay? Ayan. Nakita nyo na? Pwede nyo nang i-type yung inyong mga sagot.
Walang score? Sulat nyo na yung inyong mga scores. Okay, 8, 9. 9 over 10, 8. Mm-hmm. Oh, matataas naman pala kayo. 9 over 10. Ibig sabihin, hindi na natin kailangan i-discuss pala to. Okay, so tama ang desisyon na hindi i-discuss. Okay, but right now, let's process the the what do you call this? Let's process for a while. Okay, so thank you very much for responding to the assessment. Actually, that forms your pre-test or pre-assessment. Okay, so let's proceed now to processing your responses doon sa first module natin. Okay, so we have here situations. Okay, as I have mentioned kanina, lahat tayo magsasalita. Okay, so we have here situations. And you are to, sa first situation, you are to imagine, one day you wake up with no power, or with the power pala, to change the rules in your home, in your community, in your school, in our society. What are the rules that you really want to change and why? Anong particular rule na yan? Okay, so magsimula tayo sa bahay, sa tahanan natin. Okay, so who will come first? Who will share? Kung ano yung sinagot nyo doon sa activity, sa module. Or kahit na hindi kayo nagsagot doon sa module, upon seeing the activity, ano yung unang mong naisip? Ay, ano yung, pag nagkaroon ka ng chance, to change. Yes, who's that? Allen? Sir. Yes, yes. Go ahead. Sir, I want to change the norms in our home. Like, diba sir, yung norms sa bahay, yung nakasanayan na natin. Mm-hmm. Like, in every decision we make, kailangan ipaalam sa parents, kailangan you are guided by them. Then yung sir, if you're working na, parang you have to help parents, like yung hindi naman sumbatan or pero meron kang obligation na parang nakakabit dun sa shadow mo. So yung hindi siya voluntarily. So yun yung two sir, dalawang bagay that I want to change. Yung you as part of the family, syempre you have decisions to make. You have your free will, and hindi yung pagga-guide, hindi siya yung saplitan like by the parents, pero i-advise ka nila if that is right or wrong. Yun lang sir. Okay, so thank you very much Mr. Silya. Gusto mong baguhin kasi sa bahay natin, generally kasi tayo ay patriarchal, yung Filipino families natin, ano yan, nuclear. Pag sinabi natin nuclear family, yan yung tatay, nanay, tapos mga anak. Usually, meron yan extended, Pag sinabi naman natin extended family, kasama yung mga lolo, lola, yung mga kapatid, yung mga tiyuhin sa isang buong bahay, So that's yung primarily yung composition ng Filipino families. And syempre, because we are patriarchal or matriarchal in a sense, most of the time, kapag anak ka, yung decisions mo, dapat, sinasabi ni Mr. Silya, na dapat ang decisions mo ay
dapat approve with the approval, no, of the head of the family. Kung head yung family ay nanay nyo, dapat i-approve muna ng nanay, or head of the family ay tatay nyo, dapat i-approve muna yung tatay. So yung babaguhin niya, dapat mawala yon. Tama ba ako, Mr. Celia? Kasi you have your own freedom na and free will. Yes, sir. Pero sir, yung sir, not the approval, pero yung advice. Yun, sir. Yung mga Parang advice. Advice lang, sir. Like, halimbawa, paalam, then, without the approval, may advice ng Say for example, kailangan mong lumabas, no, kasi you have to party with your friends, 'di ba? So dahil usually ang pinaka-problema kasi ng mga kabataan, no, especially your age, yung masyadong mahigpit yung mga magulang. Lalabas ka with your friends, kailangan mo pang magpaalam, no. And the worst part is kapag hindi ka pinayagan, 'di ba? Yung nakapagplano na kayo tapos nakapag-ambag ka na tapos hindi ka pinayagan. So, basically, yun yung mga sana pwedeng baguhin. Okay, so who can share more? Thank you, Mr. Celia, no? Who can share more? Ano yung gusto mong baguhin sa bahay na rules? Who else can share? Ayan na, napipi na naman. Okay, Mr. Roque. Sir, yan sa akin, sir, yung about, sir, sa pagsagot sa magulang. Di ba, sir, pag kinakausap ka ng magulang mo, tapos pag sumagot ka, iisipin nila, aba, sumasagot ka na sa akin. Pero, sir, yung gusto mo lang naman ilabas yung sa loobin mo or yung napapansin mo sa, sa magulang mo or sa nangyari sa tahanan na concern ka na dapat hindi ganun yung ginagawa ng magulang mo. Kung wari, tatay mo nagyoyosi. Siyempre, naapektuhan yung kalusugan mo. Tapos pag sinabi mo yan, parang magagalit pa yung magulang mo sa'yo. Mag-excuse ka naman, Mr. Roque. Baka may mga nagyoyosi dito. Excuse me po. Okay, continue. Yun lang po, sir. Yung about sa pagsagot sa magulang na hindi naman every time na sumasagot kayo at yung sagot talaga na na nakaka sa magulang, kasi minsan yung gusto mong mapaliwanag yung side mo, sir, parang ganun. Kaso ang problema kasi anak ka lang di ba? Opo, sir, yun, sir. Kapag binagbigay ka ng opinion mo, parang bastos yun, di ba? So yun yung gusto mong matanggal na gusto mong baguhin na rule, no? Okay, so thank you very much, Mr. Roque. Who else? Si Miss Tiara, nagsabi siya dito, sa bahay, yung pagko-compare sa mga magkakapatid. Okay, so it's parang masakit yun, no? Medyo masakit yun when you being compared to your siblings, di ba? Kasi successful si ganito, matalino si ganito, bakit hindi ka tumulad sa ganyan? Or pinagkukumpara na si ganito mas matalino kaysa sa'yo. Di ba? So yun yung gusto mong baguhin. Why? Bakit gusto mong baguhin yun? Okay, so while waiting, no, sa response ni Tiara, kasi may mention mo yung rule na babaguhin and then sasabihin mo why. Okay, so let's proceed now to the community. Okay, so or meron pa ba ang gustong mag-share about home rules na gusto niyong baguhin? Kung meron pa, magsalita na kayo ngayon or forever hold your silence. Okay, so wala na siguro. Okay, let's proceed now to community. Ano yung rule na gusto mong baguhin sa community? Yes, Chelsea. You are recognized. Ay, good afternoon. Ay, good evening, sir. Good evening din. Siguro, sir, to be more relevant na lang po sa situation natin na may pandemic, yung pagsakay po sa jeep, like, hindi naman po siya totally change
Pero parang mas gusto ko pong may ma-impose na rule po sa pagsakay po. Like yung pagpapasa po ng mga bayad. Dapat po, since pandemic nga po, aware tayo dun na yung sa transmission po. Parang gusto ko po mag-impose ng rule na pay first po bago po sumakay. Ganun. Teka, saan ka ba, Chelsea? Ano po talaga sa Subic po ako, and nakita ko po doon na yun nga po, nagpa-follow po talaga sila sa protocol, safety protocol, and na-observe ko po dito sa Mariveles, hindi po ganun. Pero right now, saan ka nag-stay ngayon? Dito ka pa rin sa Mariveles? Apo, nandito pa. Saan? Nagsa-travel lang po. Saan Sa particular? Balon po. Sa Balon. Okay. Apo. So, we have kasi sa dito yung biyahe ng Balon, no? Tsaka Malaya, may terminal sila pero hindi yung biyahe nila or nagpi-pick up sila ng mga passengers along the way, no? Pero if I may share, yung mga taga Upper Mariveles diyan, pag sumasakay kayo, bago kayo makasakay ng jeep dito sa terminal ng Kabkaben Mariveles na jeep, bago ka umakyat ng jeep, I believe nagbabayad muna, no? Yun siguro yung gustong i-impose ni Chelsea. And yes, tama yun, no, na sa Subic they follow rules talaga, traffic rules, most especially doon sa Subic, no. Akala mo nakalusot ka na, pero sa dulo ng line or ng kalsada, ipapaparahin ka ng enforcer kasi you break a particular rule. Okay, so that's something na gusto mong baguhin sa community given yung pandemic. Thank you very much, no, Chelsea. What else or who else can share yung naisip nilang rules na pwedeng baguhin sa community? Who else? Okay, so i-process muna natin to. Pagko-compare sa mga magkakapatid sa home to, no? Kasi nakaka-down din po. Feeling mo ikaw yung black sheep ng pamilya kahit na ginagawa mo naman ng best mo. Imbes na i-cheer ka po nila, sasabihin pa ng kung ano-ano kaya ayun po, babaguhin mo. Okay, so if you have the power to do this, to change this rule, then sana mabago mo. Pero sa Filipino setting, medyo mahirap siyang baguhin, no? Kasi pwedeng mabago, pero it will take a lot of time. And kasi kailangan mong i-educate lahat ng families. Kaya siguro let's start from you. If you wanted this kind of thing to happen, then kapag nagkapamilya ka later on, i-impose mo. Diba? You don't compare. You will soon, kapag nagkapamilya ka, i-start mo yung rule na gano'n, na don't compare siblings with other siblings. Kasi it will, it will initiate rivalry among the siblings and inggitan of some sort. Okay, so thank you very much, Yara. Next, community, who else will share? Wala na? Okay, so one more. Magtatawag ako. Mr. Albo, Emmanuel. Okay, so what else do you think yung mga rules na gusto mong baguhin sa community? And why? Andito ba? Andito pa naman si Emmanuel. Balikan kita, Albo, ha. Siguro sa school kita tatawagin, Albo. Okay, so Mr. Tolentino, you are recognized. Hello, sir. Yes. About sa community naman po, I want to change yung lifestyle po ng mga magulang po dito na dinadamay po nila yung church pag galit sila or pag may problema po sila.
Like, for example po, pag ginagabi na yung mga anak nila, kasi sir, di ba hindi naman may iwasan yung mga activities sa church na paggabi, like prayer meeting, um, practice ng fire. So, yung mga iba pong parang nagagalit sila dun. And para sa akin naman po, parang walang mali. Okay, third naman, parang Mr. Tolentino, medyo putol-putol ka, no? Putol-putol yung reception. ay putol-putol. Wait po, sir. Ayan, medyo okay. Ulitin ko po, sir. Doon na lang sa bakit gusto mo tanggalin yung rule na to? Kasi sir, gusto ko po tanggalin yung rule na nagagalit sila kasi church po yung pinag-uusapan parang about kay Lord yun. So, it's po yung time natin yung kay Lord, yung parang wala silang reason para magalit po kasi yung minsan po yung mga member namin, ayun po yung dahilan nila kaya hindi po sila nakaka-attend ng activity dahil pinapagalitan. Parang ayun po yung gusto kong baguhin po, yung lifestyle namin. Siguro, yes, thank you. Siguro, kasama pa rin yan doon sa family or sa home, no? Kasi mostly ng mga magulang, mostly ng mga situations na ganyan sa pamilya, no? Na si nanay mo na tagagalit or wala lang, no? Silent lang. Okay, wala yung aking video. Okay, so going back, no? Mostly ng mga nagagalit naman, like mga magulang, kapag ginagabi ka o di kaya madaming ginagawa sa church, no? Or may particular activity yung church nyo na hindi naiintindihan ng magulang kung ano yon. Mostly kasi nagagalit lang naman yung mga yan kapag hindi nila naiintindihan. Okay, so siguro I don't know, not so much with tatanggalin, no? Siguro, you try to make them understand yung ginagawa mo. Okay? Or katulad, yung kahit kung hindi man yan particularly nangyari sa'yo, kaya yung mga church members ninyo, you ask your church members, especially the youth, no? You ask them to make their parents understand kung ano yung ginagawa. Okay? For you to be able to eliminate this kind of things going on, no? Na parang nagkakaroon ng discrimination yung magulang doon sa mga church activities. Okay, so thank you very much, Mr. Tolentino, no? Okay, so let's proceed now to the rules na pwedeng baguhin sa school or gusto nyong baguhin given the chance na magkaroon kayo ng power to change some of the rules sa school. Okay, so pwede na ba natin tawagin, Mr. Albo? Nandiyan ka ba? Nakaisip ka na? Mr. Albo? Kasi diba kapag nag-appear to, yung question na to, kapag nandito ka talaga sa online class and nakikinig ka, you're not doing something or anything, makakaisip ka ng response Uy, ano ba gusto kong baguhin? School to especially, di ba? May maiisip at maiisip ka. Okay, so, yeah, Miss Gaisel.
Sir, yung sa akin po, sa mga schools po ng mga bata, especially yung elementary po. Kasi ngayon pong generation na to, parang wala na pong power yung teacher na magdisiplina sa mga bata, hindi po kagaya dati. So yung mga bata po ngayon is nagiging parang masyado na pong baby yung turing kahit na medyo malalaki na. Kasi maging yung teacher, konting palo lang po na napaparusahan na yung mga teacher. Dati po, ang sabi nga ho natin dati, yung mga teacher yung pangalawang magulang. So, yun yung mga katulong ng mga magulang para disiplinahin yung mga bata. Kung maibabalik po siguro yun, kasi wag naman po hindi ko naman po sinasabing sobrang pagpalo, yung sakto lang para matuto po yung bata, para maibalik po yung dating paggalang ng mga bata sa mga tao, ganyan po. Ayun po. Okay, so thank you very much, no? And that is a very good observation of school situation. Before, mahirap talagang, madaling magturo, madaming natututunan, or simply put, mas intensive kasi yung disiplina before. Okay? Unlike ngayon, mga estudyante, tawagin mo, tanong ka, naka-online tayo, hindi mo naman pwedeng paluin. Nakailang beses na ako mag-recite, no? Hindi man ako sinasagot. I don't know kung anong situation you are in right now, pero you are in this class. Kaya you have the obligation or the responsibility to be as interactive as possible. Pero, tulad ng sinabi mo, ngayon kasi meron ng child protection policy, no? Hindi mo na mapipilit yung bata kapag ayaw niyang sumagot. Okay? Kasi gusto mo man silang disiplinahin, with positive discipline. Kasi meron tayong tinatawag na positive discipline. Pero minsan, hindi siya applicable sa certain types of students or certain types of people. Kaya, ang pwede mo lang i-employ ay negative type of discipline. Yung mga corporal punishments like palo, load sa munggo, pagpapalipan ng may libro sa pagkabilang palad, and a lot of other things pa. Okay, but with positive discipline, hindi mo siya pwedeng gawin. Ano yung pwede mo lang gawin sa positive discipline? Like, reprimand, di ba? Pagsasabihan, reinforcements, no? Like kapag may ginawa siyang maganda, sumagot siya or naggawa siya ng assignment, mayroong reward, no? Kapag wala siyang ginawa or hindi siya sumagot, merong punishment or tatanggalin mo yung reward. Okay, so that's a form of positive discipline. And thank you, no, for that observation sa school situations natin ngayon. So sana may balik. Okay, so what else? Meron pa ba sa school? Si Mr. Celia kanina nagre-raise ng hand. Yes, you are recognized. Sir, siguro sir yung school should be paano ba? Wala siyang category like independent, ganun sir. Kasi 'di ba, we have non-Catholic then Catholic school. Siguro yung magiging dito problem is kapag yung may lesson na science and then syempre may religious lesson din naman. So there will be or there is a contradiction with your scientific views and theological view. Like, 'di ba? Kung religious ka, parang araw-araw kang magkakaroon ng kasalanan kasi ang awkward. So yung Catholic school tinuturo yung yung evolution of man galing sa apes, ganyan. Scientific view 'yon. Then yung sa theological naman, ituturo ng kabilang side. Yung tao, galing siya dun saan ba yun? Sa alabok, yung ganon, according to the Bible. So, may contradiction, mas lalong malilito yung students kung dun siya ituturo sa school. Kaya, parang sir, tatanggalin na lang yung category with the non-Catholic and then the Catholic school kasi magkakaroon nga ng confusion. Okay, so generally, tinawag yan na Catholic schools
kasi these schools are run by um, the the Catholics, no? Like yung Catholic Church, diba? And Catholic organizations. And ang views kasi sa like halimbawa yung binigay mo examples. Views ay itinuturo yan lahat, no? Lahat ng ways. Like, halimbawa kung sa science ang pinag-uusapan kasi basically yung Catholic schools naman merong subject ng science, di ba? So basically pag ang topic is about the evolution of man, most likely matatouch yung theory of evolution ni Charles Darwin, di ba? And kapag naman tinakil natin yung the evolution of the universe, matatouch yung tinatawag natin Big Bang Theory, di ba? Na hindi naman siya kasama doon sa beliefs, faith ng Catholic Church na the creation of man is the creation of man and the creation of the universe is by the story of coming from the Genesis, no? Is one of the books of the Bible. And point is, regardless kung anong school yan, kung anong category man yan, Catholic school man yan, or public schools man yan, private schools man yan, no, run by other institutions, tinuturo yan, no, both theories. And these theories naman, sa bagay kasi, lahat ng mga itinuturo sa atin, ina-absorb natin. And yun yung nagpo-form ng ating parang attitudes, no, and personalities. And yun yung nagpo-form ng ating concepts of the world around us. And ang dami-dami mga tinuturo sa atin. Tayo naman, as we grow older, namimili tayo doon. Okay? Parang yung attitude natin, nakukuha natin sa environment, di ba? Para tayong namimili ng damit na isusuot natin. Okay? So, basically, kahit naman hindi yan tanggalin, the world naman will still move and go on, no? Nahihirapan lang siguro, tama ka, mahirap lang i-discern ano yung totoo between these concepts or ideas or ideologies. Ang good thing lang nito, dapat magkaroon ka ng critical thinking, no? Na to discern kung alin ba dito yung tatanggapin mo and alin dito yung hindi mo tatanggapin. Anyway, these things na yung tinanggap mo, yung nireject mo, this will all form your values. Parang sa bahay yan, tinuruan, ito yung values mo sa bahay, ito yung attitude mo sa bahay, ito yung ginagawa niyo sa loob ng bahay, ito yung tinuturo ng magulang mo. Tapos ito yung mga natutunan mo sa labas, ito yung mga natutunan mo sa mga kaibigan mo, sa mga tao na nakakasalamuha mo araw-araw. So pag later on, kapag mamimili ka na, magde-decide ka na on your own, alin dito yung gagamitin mo? Yung turo ng magulang, turo ng bahay, or yung turo ng nasa labas, turo ng mga kaibigan, ng mga taong nakakasalamuha mo araw-araw. Di ba? So alin yung susundin mo? Parang sa elementary yan, no? There are kids kasi, especially sa kindergarten, na sasabihin na tuturuan sila sa bahay, di ba? O anak, kulayan muna to ng red, di ba? Kasi kulayan mo to ng red kasi ito yung magandang kulay diyan. Sasabihin ng anak, "Hey, nanay, ayoko niyan kasi sabi ni teacher ganito." Di ba? So, dahil ito ay school setting, sinusunod ng bata yung turo sa school. Pero later on, paglaki niya, maintindihan na niya, magkakaroon siya ng awareness of the world around him or her. Then, tsaka pa lang siya mamimili kung ano yung mga kukunin niya or tatanggapin niya at kung ano yung mga i-reject niya, no? To form his or her personal values. Okay? So, yeah. So much with this situation 1, no? Thank you very much for being so interactive. Okay? So, skip na natin tong Filipino society. Or baka merong gusto na magbigay ng kanyang 2 cents dito sa rules na pwedeng baguhin or gustong baguhin sa Filipino society.
Yes, Kaisel. Sir, yung sa Filipino society naman po, siguro yung naisip ko po is yung pag-adapt po ng mga Filipino dun sa culture ng ibang bansa. Kasi kagaya po dun sa itutulad ko na lang po dun sa mga Japanese. Dahil po dun sa preservation nila ng culture na meron sila, yung ibang lahi, inaaral pa muna yung lingwahe nila bago po makapasok dun sa bansa nila, which is kaya naman nating gawin kung tutulungan din natin yung isa't isa na ma-preserve kung ano yung meron tayo. Kasi ang napapansin ko po na ang laging binabanggit pag sinabing Pilipino mahirap na bansa, corrupt, ganyan, o kaya supplier po ng trabahador, which is kung iisipin, napakatatalino po ng mga Pilipino kung talagang sila mismo parang gagawa po ng way, ayun po, para makilala po sa iba. Okay, so thank you very much for that good point, and I would just like to relate it sa klase natin. Okay, so sinabi niya na preserve natin yung culture natin, and kasi nga mas matatalino naman tayo, matatalino yung mga Pilipino. Siguro to start that rule, siguro simulan natin dito sa klase natin. Okay? Show the class how intelligent you are as a Filipino. Okay? Basic lang to kanina nga pagdadasal lang hindi mo nga magawa. 'Di ba? Tapos kanina sapilitan pa yung pagsasagot sa mga tanong na ito. Binibigyan mo ng parang binavalidate mo yung sinasabi ng ibang tao na mahihina tayo. Okay? So, these challenges, very minor lang to ng mga challenges Yung mga pag-share, very minor challenges lang yan. As compared sa paglalabas ka na. Di ba? Excited kang magtrabaho, but then, yung itong mga basic skills na to ay hindi mo pa na-acquire. Okay? Kaya, pag hindi mo na-acquire to, later on, mas mahihirapan ka. Okay, so thank you very much sa mga nag-respond. Let's proceed now to situation 2. One day when you wake up, lahat ng rules na to are nawala na. What do you think will happen to you and to the society that you are in? What are the things that you are going to do? Later on, pag matanda ka na or pagising mo one day, wala nang rules. Ano sa tingin niyo mangyayari? Grabe, same hands are answering. Okay, let's have Malimban, Celso. Ano sa tingin niyo mangyayari? Magulo po. Magulo? Why? Kasi po kanya-kanyang plano na po tayo. Wala na po tayong pakialam sa iba. Okay, so that's a good point, Wala kang pakialam sa iba, magulo. Okay, so other answers? Yes, Chelsea? Sir, wala na pong discipline yung mga tao. Kasi po, bawat isa may ipaglalaban. Bawat isa po, wala po silang kakatakutan. Ganun po. Hindi po sila, lahat po sila may chance to prove themselves po. Ganun po yung mangyayari. Kaya war po yung nun, end result. Yeah, hindi pa ba yan nangyayari today with a lot of things going on sa social media na lahat sila may kanya-kanya silang opinion? Parang ganun lang nangyayari ngayon. Diba? So, parang yung sinasabi mong scenario, Chelsea, ay parang nangyayari na siya right now sa isang aspeto, like sa social media, di ba? Na lahat nag-aaway, lahat nagkakagulo because they have their own opinion. Okay? Hindi pa nga nangyayari itong walang rules, di ba? May rules pa yan. Meron pa tayong cyber libel na batas. Meron pa tayong tawag dito, oral defamation na batas, di ba? Tapos meron pa tayong tawag dito, meron pa tayong bullying na tinatawag. With all of these laws,
or batas na existing pa yan tapos nagkakagulo na. Diba? How much more, tama ka, Celso, no? How much more if wala nang lahat ng ito? Diba? Chaos will fall on human race. Okay, so thank you. Next, sa third situation, I would like to expect no na other hands naman will raise. Okay, so nangyari na ba sa inyo to na parang napagod ka na lang sa lahat ng mga batas sa bahay, batas sa school, batas sa community, di ba? Have you ever wondered why humanity must follow rules? No? So, bakit kailangan sundin yung mga rules? I'll share your experience of wondering and the possible answers to the questions mentioned. Minsan ba na-experience mo na pagod na ako sa mga batas na to? Anyone? Same hands tayo. Wala ba tayo other hands dyan? Okay, so this time, thank you, Gaisel, Christian, and Chelsea. No? Pero this time, magtatawag na ako. Kasi hindi pwedeng mangyari na hindi na magsasalita lahat. Okay? Pag hindi... sumagot na. Yes, pag hindi nagsalita, ready, stop na natin itong discussion kasi nandiyan kayo pero parang wala naman kayo. Okay, so dito tayo mag-start sa dalawa kanila tinawag ko na hindi sumagot. Albo, nandiyan ka na ba? Naririnig mo ba ako or tapos ka na sa ginagawa mo? Sir, naka-on duty po yata siya kasi nasa work po siya. Okay, nagtatrabaho ito. Thank you sa nag-advise. Okay, so next, ito kanina tinawag ko din ito. Assistin. Hello po, sir. Okay po. Malinaw po mo, sir. Hello. Yes, you are loud and clear. Hello po. Yes, naririnig ka. Ayun po. Sir, siguro magpo-focus na lang ako sa rules dito sa bahay, yung mga binanggit po kanina. Kasi para sa akin po yung rules po na gusto kong baguhin is yung lalo magpo-focus po sa pagkapanganay ganun. Parang nasa lahat ng responsibility ng mga kapatid mo, lahat sa pamilya mo, ganun, sir. Parang sa situation ko, sir, parang nakakapagod na parang araw-araw lagi mong iniisip na dapat mag-aral kang mabuti para sa mga kapatid mo, meron kang future para sa kanila, ikaw magpapaaral sa kanila, ganun. Parang kailangan ba nating sundin yun na pag di mo ba nagawa yun is failure ka na agad na bilang tao o bilang panganay na pwede mo naman pong gawin yun ng hindi sinasabi ng ibang tao na ikaw mismo yung gagawa para sa pamilya mo. Ganun po yun. Okay, thank you for the sharing. No? So why exactly, ito kasi yung question why exactly is the reason bakit kailangan nating sundin yung batas na yan? Or bakit kailangan natin sundin yung rules na yan? So yung kasi sir, para sa mga sarili din natin, sir. Kasi hindi naman mag-aano yung rules na yan, hindi naman mag-i-exist yung rules na yan kung makakasama para sa atin. Kung merong dulot na kasamaan sa ibang tao o sa sarili mo. Kaya nga siya tinawag na rules kasi yun yung dapat mong gawin para hindi ka mamali o On your particular example, like sa being panganay, no? Okay. Akala ko hanggang 8:30 lang tayo.
Hanggang 9 pala. Okay, so sa pagiging panganay, so bakit sa tingin mo kailangan mo siyang sundin? Kung sa personal ko po, sir, syempre kung para sa akin, kailangan ko siyang sundin kasi para din sa pamilya ko, para mabigyan ko silang magandang buhay din sa future, ganun. Para din sa sarili mo at para din sa mga dapat mong yung makakapag-benefit sa mga ginagawa mo para sundin yung rule na yun. Okay, so thank you very much, no? Who else? Who else can share? We have here Gladys. Bagaan, have you ever experienced getting tired of rules? Yes. Good evening, sir. Yes. Opo, sir, na-experience ko po na mapagod. Kasi po, pero yan din po, naisip ko din po na para sa atin din po yun. Kasi mahirap din gumawa ng rules na wala naman palang susunod. Gaya din po sa traffic, ganun. Kapag po hindi ka po sumunod sa mga rules nila, sa mga officers doon, syempre po ikaw din po yung mapapahamak. Pwede kang maaksidente, pwede kang maanuhan, dito, yung sa pera po, yung ganun, penalties. So, sa'yo din po yun. Sa bahay naman po, sa pagiging ate din po. Syempre minsan, iniisip ko na akasan na lang yung responsibilidad, bahala na sila dito, ganyan. Pero kung iniisip ko po na, kung susuko po ako, pero sino po yung gagawa para sa kanila. Yun po. Okay, so thank you very much, no? So you are saying na pag hindi sinunod yung mga rules, pag hindi ka sumunod sa mga rules na to, being imposed to you, you will face repercussions, no? Or parang consequences. Okay? So that's what you are saying. Okay, next. Or may gusto pa bang mag-share? Kanina may nagre-raise ng hands. Saan na yung mga nagre-raise ng hands kanina? Okay, so let's proceed, no? Okay. So saan nyo nakuha yung knowledge of your right or wrong? And kapag wala yung bagay na to, may magkakaroon ka pa rin ba ng idea of the knowledge of right or wrong? Parang ganito yan. Kung familiar kayo sa story of Adam and Eve, di ba? Yung sa story, the theory of creation, di ba? Sa Genesis, that God created humankind, no? So in the person of Adam and Eve. Kung familiar kayo doon, nakuha ni Adam or nakuha ni Eve yung knowledge of right and wrong doon sa pagkagat ng apple. Diba? And kapag hindi nila kinagat yung apple na yon, sa tingin nyo ba malalaman nila yung, based na sa kwento I am not being religious here, yun lang yung isa sa mga examples. Okay? Para lang ma-visualize niyo yung question. Sa tingin nyo ba, kung hindi nila kinagat yung apple, makukuha nila yung knowledge of right or wrong? Ganun yung konteksto ng tanong. Okay? So, sa iyo naman, in your particular situation, saan mo nakuha yung knowledge of right and wrong? Or right or wrong? Think of a possible right or wrong situations. Okay? So, we have here Miss Fernando. Through experiences po, sir. Kasi may time po na kahit, minsan po talaga naman na alam po natin kung mali po yun or tama, pero mas naniniwala po tayo kapag na-experience na po natin yung isang bagay. Mm-hmm. Sa tingin mo, kapag without these experiences, malalaman mo pa din, magkakaroon ka pa din ng
ma-identify mo pa din yung right and wrong? Yes po, sir, true. Siyempre, kagaya na lang po sa mga halimbawa, friends po. May na-experience po silang isang bagay din. Ikaw po, nakikinig ka lang po sa kanya, pero habang nakikinig ka po, may mga idea ka pa rin po nakukuha about dun. So, Kasi po, kapag nakikinig ka, sir, kapag nakikinig ka po talaga, mas nag-gain ka po ng knowledge kesa po sa salita ka lang ng salita. okay, so thank you very much. No, so if you're saying na two points, no, two entry points ng knowledge of right or wrong. Una ay through experience, and pangalawa is through listening. Okay, pag wala yung Yes, po. experience na to, makukuha mo pa rin yung knowledge ng right or wrong through listening. What if wala ng listening? Okay, sa other answers. Okay, so who else? Saan pa pwedeng kuhanin yung knowledge of right or wrong? Aside from experience and listening, saan pa? Observation. Okay. Who said that? Okay, so Mr. Buela, thank you. Through observation, makikita mo yung magkakaroon ka ng knowledge of right or wrong. Okay, other than observation, listening, and experience, saan pa? May naisip pa ba kayo? Wala na? Wala na kayong naisip? Okay, so let's process all your answers. Okay, so in processing all your responses, okay, so let's have this points, no? So I believe you already have read the modules, kaya most likely makikita nyo na tong or ma-define na ninyo itong mga concepts na nandito. First of the concept, ito yung mga concepts, no? Not all moral are legal. Okay, so next, not all rules are moral rules. And lastly, morality exists outside religion. Okay, so ano-ano tong mga to? Ikwento nyo nga daw, ano-ano yung mga to, based doon sa modules natin. Kasi when we talk about ethics or morality, we are talking about the rightness, no, or goodness or wrongness of the human conduct. And pangalawa, yung moral standards and moral laws are lahat yan ay guiding principles of the human activities or human conduct to our survival, sa ating preservation and progress, no, of our humanity. Without this laws, without this rules, sabi nga ninyo kanina, magkakaroon ng chaos, no, or magkakagulo, wala ng disiplina. So most likely kapag wala ng disiplina, then hindi tayo magsusurvive, walang preservation of our culture, of the humanity, and walang progress, di ba? And most of the rules naman na hindi naman nakasulat sa batas. Yung iba ay norms, no, ng community, norms ng family. And those are all considered as unwritten laws according to Chen. Okay? So ngayon, ano ito? Ano itong not all moral are legal? Not all moral laws are legal laws. Or not all moral rules are legal rules. If morality is the goodness or wrongness, anong ibig sabihin nito? Not all moral are legal. Okay, so yes, Miss. Okay, so same hands, no? Miss Chelsea. Sir, siguro
yung pagkakaintindi ko po kasi sa moral, it goes beyond po sa what is right or what is wrong. Siguro po more on sa intention po yun ng tao. Kaya nako-consider po yan as moral act. So, ano po, yung moral act po, like yung intention mo to provide for your family, yet you do things illegally, like mag-i-steal ka po ng food, pero yung intention mo is good since nga po for the benefit of your family naman po yun. So, yun po yung pagkakaintindi ko po sa not all moral are legal. Hindi po siya accepted or hindi po siya legally accepted sa rules of the land. Pero, since yung moral mo or from yourself na yung intention mo is for the goodness, yun po yung ano. Okay, so thank you very much. And that's true, no? Not all moral are legal. Kasi for example, the concept of abortion, di ba? Sa atin, hindi yan katanggap-tanggap, no? So wala pang batas sa Pilipinas na pumapayag, no, ng abortion. However, in some societies, in other countries, nililegalize nila yung abortion. Okay? So kaya nga na sinasabi natin na not all legal laws are moral kasi hindi naman katanggap-tanggap, no, sa lahat ng societies to do harm doon sa human life, no? Pero there are other instances kasi na kailangan ng abortion scientifically or physically. It is recommended by other doctors, no? Kaya yun yung tawag dito. Kaya yun yung kapapasok lang ni Halen, no? Dapat pala siya yung nag-lead ng prayer kanina. Okay, so what I'm saying is, going back, sa ibang societies, accepted yung abortion, pero hindi siya legal siya, pero hindi siya morally accepted. No? Okay, so thank you very much for your thoughts, no, Chelsea. Next, not all rules are moral rules. Any thoughts on this? Okay, so same hands tayo, no? Let's have Francisco Romar. Ano sa tingin mo? Not all rules are moral rules. Sir, yung ano po, yung mga rules po na parang may mga tao po na hindi sila sang-ayon sa ganun. What do you mean? Halimbawa po dati, yung kay Marcos, yung ano po, martial law. Madami pong may ayaw. Kaya revolution. Yun lang, sir. Mm-hmm. Okay, so i-process natin yun, no? Yung martial law kasi ay nasa batas yun, di ba? If sa tingin ng president ay nagkakaroon na ng atrocities or civil parang civil unrest na, no? Nagkakaroon na ng mga riots or other things na, no, na that will harm the general public, no? Pwede siyang mag-conduct ng martial law. Nasa batas yan. Okay? What is not moral doon sa pag-conduct ng martial law is based sa stories, no? Ay yung mga illegal na yung mga torture, di ba? Yung bigla na lang nawawala, yung mga people suffered, no, because of the conduct of other people in authority during the imposition of or the declaration of martial law. Okay, so but yeah, not all rules are moral rules, and that's one best example, no,
So other examples, thank you very much, no, Francisco. Roque. Yung naisip ko sir na ibang example yung sa yung sa mga aksidente sa kalsada. 'Di ba sir, kunwari nagpark ka ng sasakyan mo sa tabi tapos may naaksidente doon na motor. Bali, ikaw pa yung may kasalanan na kung bakit nangyari yun at namatay yung yung naaksidente. Ganun sir. Para nasa batas na pag may nangyayari kasing ganun sir, yung may nakaparada na truck or may truck na may truck na umaandar tapos yung nag-overspeeding yung isang sasakyan tapos nabangga niya yung truck pero yung driver pa ng truck yung may kasalanan. May mga instances kung ganun na like nakapark ka lang? Parang meron sir yung parang naano sa balita yun sir eh. Yung parang hindi siguro illegal parking sir kaya pero So, nasa tabi naman kalsada sir. So you are saying na immoral yung illegal parking na batas? Hindi naman sa immoral sir kasi meron iba na magpa-park lang sa tabi tapos siguro kakain sa canteen tapos biglang may maaaksidente sa sasakyan doon sa tatama sa nakapark na sasakyan tapos yun kasalanan ng driver ng sasakyan. Okay, so sa tingin mo immoral yung ganong batas. Okay, so anyway, that's your opinion, no? Pero tawag dito, paano ko ba ipoprocess yung shinare mo, no? Kasi basically traffic rules are there, no, to prevent accidents or to prevent people from harming other people because of the flow of the traffic. And sa specific example mo, parang I don't see anything immoral. Pero yeah, yung sa batas na yon may particular kasi na provision doon na dahil malaki yung sasakyan mo, ikaw yung may kasalanan. Okay, parang siguro ganyan yung gusto mong sabihin. Okay, so thank you very much, no. Other examples or other opinion about this? Not all rules are moral rules. Again, the best example for this ay yung sinabi ko kanina, no, about sa abortion. Parang baliktad lang kasi ito eh. Parang similar kasi yan sa unang not all moral are legal. Yung iba, nagbabatas sila ng abortion. No? Okay, so Miss Gigante, no, says death penalty. So, aside from abortion, legalizing death penalty is not really on the moral side of the spectrum. Kasi when we say morality, you really have to preserve, no, and uphold human life, diba? And having death penalty as part of a corporal punishment for a grave offense, no? Then pag naisabatas yan, that is a rule, that is a law that general public will say immoral. Okay, kasi that is not one way of preserving human life, no? Okay, so thank you very much for the response. Meron pa dito, cheating po sa mag-asawa. Wait lang. Kasi ang sabi dito, not all rules are moral rules. So when cheating, if you impose a rule against cheating, immoral yun. So gusto mong sabihin na yung pag-cheat ay morally accepted talaga, and yung pagsiset ng cheating against tawag dito sa rule, no, sa mag-asawa ay tawag dito
immoral. Paano ba to, Mr. Buela? Okay, balikan natin yan si Mr. Buela. Lalo ako naguluhan. Okay. Sige, compose mo muna yan, Mr. Buela, no? Are there some more? Prostitution. Mr. Valeroso, of all the things, no, na pwede mong i-suggest, prostitution talaga. Legalized bang prostitution? Legal bang prostitution sa Pilipinas? Okay, so sa ibang societies, yes, siguro legal ang prostitution. And again, this is exploitation, no, of especially kapag nasa religious side of the spectrum ka. This is somehow immoral, no? Or hindi somehow. This is immoral, no, for the religious group. And this is exploitation of other people, no? However, kapag ikaw naman ay nandun sa sa side of the prostitutes, no? Kasi they consider this already as a profession, eh. 'Di ba? 'Di ba nga, like yung mga nasa pornography industry, 'di ba? Considered na nila yan as a profession. Okay, may mga ano diyan, may mga personalities pa nga diyan, and some of these personalities I believe kilala nyo, 'di ba? Kaya mahirap, no, na these are rules na nag-exist pero hindi siya moral law. Okay? So other from, okay, so meron pa tayo dito, traffic rules po, tapos yung mga traffic enforcer na mungutong po. Hindi naman nasa batas, wala naman sa batas yung pangungutong, di ba? So though those are, kasi yung iba din kasi, lalo sa Subic, I believe, example lang sa Subic, merong mga nag-violate ng mga traffic law, traffic rules. Pag para na sila ng traffic enforcer doon sa Subic, minsan sila na rin mismo yung nagbabayad para lang hindi ma-hassle, no? So, yeah, nakanino yung mali. Minsan sa atin, minsan nandun sa mga traffic enforcer. Okay, it depends on your what do you call this? It depends on your values, no? Kung ano yung mga ina-uphold mo. Okay, so yeah, tama yun, Chelsea, no? Inconvenience fee. Tama yan. Okay, so sa mga bar, balik tayo sa prostitution, ayaw talagang paawat ni Allen, no? Sa mga bar po, sir, na legal. Okay, so legal ang prostitution. Yes, these are rules accepted by the society pero hindi siya moral. In a sense na this is an exploitation, no? Okay, so yeah, nahahati yung panig ng bawat isa. Are there some more? Wala na. Okay, so oops, 9 p.m. na, no? Balik tayo dito. Morality exists outside religion. Meron ba na mag-share dito? Sino yun? Mag-share. Galang, Austria. Ano po? Yung sa morality exists outside religion po. Para po sa akin yung pagkaunawa ko po is yung, kasi di ba po, yung morality, natututunan na po natin siya. Simula pa lang pagkabata, tinuturo na siya ng ating magulang. Para na rin po sa, siyempre yung, sa pag-respect din po sa mga nakatatanda sa atin. Hindi naman po natin yun na-adapt sa religion. Kasi kung iisipin po, kapag sinasama tayo ng bata tayo sa mga simbahan, hindi naman talaga tayo nakikinig. Para lang tayong naglalaro, ganyan. So, parang ano po, natutunan po talaga yun. Mr. Galang, pahina ka ng pahina. Ay, sorry po.
Yung ano Ayan. po, yung sa ano nga po, pagsisimbahan nga po, kasi di ba pag sinasama po tayo, nung bata po tayo sa simbahan, hindi naman talaga tayo nakikinig sa sermon ng mga parang. Hindi natin na-adapt po yung turo po nila. Kaya, yung morality po is magagaling talaga sa parents po, which is ano po, sila yung talagang magdidisiplina po sa atin. Ganun po. Okay, so sinasabi mo na yung morality hindi lamang nasa church. Hindi lang yun yung tinuturo ng church. Meron din morality outside church. Okay? So who can give some more examples on this? Okay, so we have Gaisel. Last na to si Gaisel. Sir, yung morality po kasi para sa akin is natural na po sa atin yun. Kasi tayo po mismo marunong tayo mga tuwiran eh. So yung sa karunungan natin sa pangangatwiran, doon natin siguro nakukuha yung kaalaman po na mabuti yung ginagawa natin o masama po yung ginagawa natin. So, yun po, para po sa akin, natural po sa atin bilang tao na may morality po talaga. Okay. So, ibig sabihin, outside it, kahit regardless kung anong religious inclination meron ka, and kung naniniwala ka ba sa Diyos, kasi there are people who are atheists, di ba? Kaya, pero, they still uphold morality. Okay, so tama itong sinabi ni Buela, no? Kahit po sa mga atheists, nag-exist po ang morality. Yes, that is very true, no? So, regardless kung ikaw ay may fina-follow na religion or wala, di ba? Kasi ngayon, accepted na yung like tinatawag nating spirituality, no? Outside the religion. Kahit wala kang religion, kahit hindi ka Catholic, kahit na hindi ka, kahit wala kang pinaniniwala ang Diyos. Okay? Kahit sumasamba ka sa bato, di ba? Like bato, stone, gano'n. Hindi, walang ibang context yun. Pag kahit sumasamba ka sa bato, you still have this sense of morality in you. Okay? Outside religion. Kaya, if you are a religious person, it doesn't mean na you are already a moral person. Okay? Kasi you might do things na hindi katanggap-tanggap din sa ibang tao. Okay? Like halimbawa, yung mga pinagtatawanan commonly, no, yung mga marites at mga mosang, no, na simba ng simba pero pagkatapos ng magsimba, the rest of the week sila ay mga mosang at mga marites na, 'di ba, ng kanya-kanilang mga communities. Okay? So that's a good example na morality exists outside religion. Okay? So with that, nag-exceed ako ng 4 minutes, no? Pagpasensyahan niyo na ako. Thank you very much for kasi actually meron pa akong mga i-exist dyan. May mga ganyan-ganyan pa yun. Okay? 3 slides na lang pala. Anyway, discuss natin yan, yung mga slides na yan, next time, no? Kapag ano tayo,